So what's up mga tol, welcome back to my channel. So panibagong araw at panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon. So nandito ako ngayon sa may papasok ng Clark City. Ito, nandito na tayo sa may sa may gate ng Clark. Susubukan kong pumunta ng Clark Socobia, yung sa may Socobia Bridge para makita natin, kasi matagal na rin tayo hindi pumupunta ron eh. So maraming salamat pala sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo at huwag na pong kakalimutan pindutin yung bell para po updated po kayo lagi sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat po sa inyo. So ito, abutan na tayo ng stoplight. Ito, napakagandang pumasyal dito sa may Clark kasi malinis, tsaka walang traffic. At tingnan yung Mercedes-Benz na yan, pagkakalam ko wala pa sigurong 3 taon to, 2 taon pa lang siguro. Yung mga blue taxi na yan, nakaraming pumapasada rito. So mga tol, dito sa Clark meron na rin Ford, Kia Motors, mga Dodge, tsaka Hyundai, ayan, meron na rin dito. Yung Honda nasa una yung nila. Tapos meron na rin bandang ba yun, Nissan ba yun, papunta doon. Ayan, napakaraming mga pwedeng kuhanan ng mga sasakyan dito. Ayan 3K down payment lang, may sakyan ka na. Tapos yung Hyundai truck and buses, ayan. Tapos may pancake house pa. Ayan pakaraming na rin mga pwedeng kainan dito sa loob ng Clark. So ayan mga tol, abangan nyo yung iba nating bablog dito. So welcome back to my channel. Nandito na tayo sa may Air Force City. Ayan, ito yung park. Dati maraming pupunta dito at nagpipiknik, maraming papapicture. Ayan, yung mga sakyan na helicopter, ayan, ginagamit ng dati pa yan. Dati pa siguro nandyan yan, tagal na rin yan. Ito, dito tayo dadaan. Merong daan ng kasi dito papunta ng Socobia Bridge. First time ko rin pupunta doon, sana makapunta tayo, sana hindi maselan, para yung hindi pa nakapunta rin dito. Ito, mapakita ko na rin sa inyo kung sakaling makakapasok tayo, Ayun mga tol, sa kanan dito, ito yung papasok ng Clark International Airport. Ayan dito kakanan ka. Pero dire-diretso tayo dito. Tagal ng stoplight dito. So yan mga tol, dire-diretso nito papunta ng Mabalacat City. Pero kakaliwa tayo. Dito tayo sa may Speedway, dito sa nagkakarera. Ayan, yung Pilipino kaliwa. Napakaganda ng Clark, di ba? Napakalinis pa. Napaka-fresh pa rito. May maraming mga matanim na mga halaman.
Daimler Clark. Ayun pangalan nun. Ito mga, dito yung mga nagkakarera. Ayun o. Clark International Speedway. Ayan. Ayan dito. Kaso ngayon wala. Ay meron, ayun. Meron pa rin mga nagtitraining na mga karera. Ayun eh. Isang GT tsaka isang Fortuner. Ayos ah. So gagawin natin, dire-diretso tayo dito. Focus na tayo sa vlog natin. Natin ha. Dito sa especially ako tatanong ko kasi sa guard kung nasaan yung... Kuya, pwedeng magtanong saan po yung Clark Socobia Bridge? Ay dito po kung tata. Nakikita mo na sa kaliwa, Socobia Bridge na. Sige, salamat po. Ayan, dito daw tayo dadaan. Alam ko na pero for safety lang, di ba? Kailangan natin dumaan yan. Kailangan mo nang magtanong para naman hindi tayo maligaw. Ito maraming mga bahay dito ha. Ayan o. Sa taas. Ayan. Tapos dito tayo. Dadaan tayo dito sa may dito tayo dadaan. Ako, ayun yung Socobia. Saan ba tayo dadaan dito? Ayun yung Socobia oh. Natin ha. Tatanong ko kasi wala tayong kaalam-alam dito. Kuya, pwede magtanong saan po makakarating sa may bridge na yan, kuya? Dito. Diretso pa po ako doon? Sige po, salamat po. Ayun, dire-diretso pa tayo. Hindi na tayo pupunta rito. Ayan, nagkamali pa tayo. Hindi naman, di ba ako nakarating dito eh. Ayan, diretso tayo dito ulit. So ayan mga tol, nakarating na ako rito. At kaso di ko alam kung saan tayo papasok dito. Baka kasi magbabawalan tayo. Tingnan ko lang ha kung pwede tayong pumasok. Para makita natin yung bridge na to. Ito, nakarating na tayo dito. Hindi ko lang alam mga tol kung papapasukin tayo dito mismo. Ano bang mga to? Solar. Mga solar dito. Yun o. Tignan lang natin ah. Napakalaking solar nito.
Ito na yung Sacobia Bridge. Try natin kung pwede tayong pumasok dito. Atindalan kayong babageta? Atindalan? Sir. May daan dito? Saan ka ba pupunta? Ay, mag-vlog lang sana ako dito sa ano. Ay, bawal yata kayong pumasok dyan. Bawal. Wala na bang ibang daan dito? Wala na, sir. Ayun lang. Sige, salamat na. Pwede, kung dito kasi lalim kaso lang matabi sa mga ilog. Ilog pa. Oo. Sige, salamat. So ayan, bawal pang pumasok kasi under construction pa yung ginagawa nila rito. Bawal pang pumasok eh. Try na lang natin dito makita. Ayan, ito yung bridge na ginagawa. Napakalaki, hindi pa pala tapos to. Ayun, ngayon yung Sacobia Bridge. Napakalalim pala, napakalaki. Hanggang dun pa. Wala, hindi tayo pwedeng pumasok kasi baka wala tayong permit para pumasok doon eh. Bawal pa, di ba? So yun lang yung update natin dito sa Sacobia tsaka Clark. Try natin pumunta dun sa kabila. So yung mga tol bawal pang pumasok sa loob ng Sacobia Bridge. Kaya ayan lang kala ko pwede na tayong makapag vlog dito. Ayan napakaganda pa naman. Napakalaki. Ito pala. Next time kapag natapos yan, sigurado muna tayong makakapasok dyan. So welcome back to my channel mga tol. So papunta na ako ng Mabalacat City. Ayan, ito pa na mga tol. Malapit sa may Clark Airport. Wala na ata ng yan eh. Kasi hindi ko matatanong yan. Kita mo pala rito. Ito, tingnan natin na yung crossing dito eh. Ito pupunta ng Clark to. Clark Airport. Ayun yung airport sa kabila. Baka meron dito pupunta ng meron nga dito. Ayan, diretso pa dyan makikita mo rito eh. Ayan, ito diretso na tayo ng Mabalacat City. Maraming salamat sa mga nanonood at saka yung mga nakasubscribe sa akin. Kung hindi pa nakapag-subscribe mga tol, ito, click nyo na yung subscribe at pati na rin yung bell button para po updated po kayo lagi sa mga video natin na bagong upload. Maraming salamat po sa inyo at see you next vlog na lang ulit. Salamat po.